Hi guys! Welcome to my channel! I'm Gail and for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-makeup sa sarili ko. But before that, please subscribe and click the bell button below para updated kayo sa lahat at sa mga iba ko pa, sa mga susunod ko pang makeup tutorial. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were... Let's start! First is sunblock. Siya yung ginagamit kong primer para kaka-moisturize. At the same time, sun protection na din siya. Maganda siya. For me maganda siya. Then, dapat yung hagod nyo pataas para hindi bumagsak yung face nyo or pisngi nyo. Ayan. Pataas siya. Ayan. Hintayin natin siyang absorb ng face natin. Next is foundation. Magamit ako ng mas lighter shade kasi acidic ako para hindi siya mangingitim. Mas dapat gumamit ng mas maputing shade para sa skin tone. Next is concealer. Maybelline Fit Me. Dapat ganito kayo maglagay ng concealer kasi kapag pabilog lang siya, pag ganon, tsaka dito, hindi siya magandang tingnan, lalo na sa picture. Sasabay ko na din ang contour. Yan. Blend na natin siya. Ayan. And next is set na natin siya ng powder. Ito yung ginagamit kong pang-set. Ayan. Everbelay na matte. Sinaset ko siya ng powder muna bago ako magkilay, bago ako mag-eyeshadow. Para yung mga mahuhulog na mga... Basta yung mga mahuhulog, hindi didikit. Then, susundan ko din ng powder yung contour natin. Pero hindi ko na ipapakita yung
loob nito. Ayan, yun siya. Hindi ko na ipapakita yung loob niya kasi hindi na siya maganda. Ito na lang. Ayan. Ayan yung mga colors niya. Ito yung gagamitin ko. Para siya number 3. Kilay na tayo. Concealer. Next is eyeshadow. Yan. Ito yung laman niya. Yan. May mascara siya dito. Pero ngayon, ubus na yata. So, wala na siya. Black and gold. Ayan. Unahin natin. Pinaka-base yung light. Here. Light brown. Next color is this.
At ang next ay ang ating blush on. Ito yung favorite ko. Paubos na siya. And this is from UK. Sponsor ulit siya. Wow! Lahat ng mga makeup ko, halos lahat ng mga makeup ko is sponsored by Tita Amabel and Tita Arlene. Ang mga kadalasan ko lang na binibili, yung mga foundation, pang-contour, lipstick, madami din. Marami din silang binibigay. So, hindi ako masyadong bumibili ng lipstick. Okay ka na. Next natin is ang ating lipstick. Lustre from PS. Ayan. Sponsored din siya. Ayan. Ito yung pinakang pang shimmer ko. Ang partner na tong Revlon Duo. So, ayan. Okay na? You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets And that's it for today. Please don't forget to subscribe and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang makeup tutorial. Thank you! every single day.